Di magkano po sa rose? Di magkano po sa rose? Magkano ti sa rose? 400 po. 400 ang isang balot. Ang isang ano po, ganyang bundle? Opo, sarang design na po. At 400 ang rose. Ito na lang ate. So, andito guys tayo sa Naga City, sa market. Tingin tayo ng bulaklak dito. Dahil undas na guys. Ganito ang bintahan dito. Ito po, magkano po ang ganito? 40. 40 ang isang balot po. Isang peraso. Ito pong white na ganito. 250. And guys, ang presyo dito. Assorted lang. Ngayon ng anturyong. Magkano po ang isang ganyan pag pa-design? 200. So, makikita natin dito sa Naga City. Liam. Yung cute. Magkano po ito? 500 po. 500 isang basket. White lang lahat. Nay, magkano na yung ganyan? 200 po. Ay, ito. Kano po dyan sa baba? Ah, pina-arrange niya. 1.5 po ito. Ano na po, carnation na po. Itong sa baba. Ano na po, order na po. Oh, order din. Itong ganitong yellow, magkano ang isa? Isang dosena? Ayan lang po. Half dozen. Ah, 6. Ito sila. 6 siya. So, titignan natin dito guys. Kahabaan dito. Yan. So, maraming tinda ng mga bulaklak. Ito, oh, cute siya. Ito, oh. Paasadya siya. Ayan, ang ganda. Magkano po sa isang balot? 400 madam. 1 dozen po. Ah, white siya. 400 siya. Tapos yung pa-arrange po na ganon, Yan mo 300 po. ah, pa-arrange lang siya. Thank you. Balik na lang po ako. Tapos ito din. Magkano po dito sa foam? 20 po. 20. Yan ma'am sa po. Ayan. Thank you. Kanian po sila.
Ayan, meron siyang sunflower. May rose. Ayan, mga bulaklak dito. Bili naman. Ay, magkano po sa sunflower? Alin po? Ito, isang ano. Tapos ito po orange na. Magkano po ang orange na? 450 siya. Hindi ma'am, ako Dalawang class. Simple lang yan, ano. 250 lang. Magagamit pa ito. Sige po, balik na lang po ako. Thank you. Eh, may cute din. Magkano po itong maliit? 100 po. 100 siya. Cute lang. Depende sa size din. Thank you. So, marami pa dito, guys. Oh, ito cute siya, oh. Be, magkano to? 300. Gawa na siya. Cute siya, oh. Thank you. Yan, may kandila. Madam, 300 lang dyan, madam, sa array. 300? 300 po sa array. Arrange na. Yes po, yun madam, 200. 200 ito. Iya po, half dozen. Half dozen. Kasi 400 ang isang dozen. Thank you, besh. Balik na lang ako. Ito ang cute o bago. Ano itong same lang siya? Iba lang yung kulay. Half dozen po ito? Half dozen, kalahati. 200. Blue. Ay, ang cute ng cross. Magkano po ito? 1.5 po. Ay, ang cute naman. Dalawang kulay siya. Oh, cute. 1.5. Thank you. So, ito meron pa dito. Ito may angel's breath. Ito may angel's breath siya. Magkano po sa angel's breath? Depende sa bibilhin, no? Pang-arrange lang, pang-dagdag. Sige na, ma'am. Iba-iba siya. Ayan. Ay, magkano po ito? Ay, ano po, order po yan. Depende po kung ano. Gawa na, order na siya. May bisita kami kaya pinagluto namin si Argus ng pancake. Masarap, Gos. Sarap. Ayan pala ko. Ayan. Kaya maubos na to, hindi ko ito kakain. Hindi. Kaya ko to. Kaya daw niya ubusin. Sarap, no? Why? So, guys, gabi-gabi na, pwede na ako umuwi. Pwede ka na umuwi. Hindi pa, bang aga na lang. Anong oras na ba? 24. Kasi, hindi ka maano ka. Ay, huwag yan.